Para alamin po ang mga kaganapan sa Australia at lagay ng ating mga kababayan doon, makakapanayan po natin si Philippine Ambassador to Australia, Maria Helen Dela Vega. Magandang umaga po sa inyo, Ambassador. And also to your viewers and listeners, marami pong salamat for this opportunity na for the second time na mabigyan ko po ng update. Opo. Dito, yeah. And as of yesterday, July 8, 2020, there are about 8,806 confirmed cases of COVID-19, 106 deaths, yun yung mga namatay sa Australia. Pero ang good news po ay wala pong reported infected na Filipino. So yan po ang magandang balita na maibibigay ko sa inyo dito sa Australia. Pero alam ko Opo. Ambassador, ngayon pong ibinalik po ang Melbourne sa Stage 3 lockdown. Ano po ang restriction na pinatutupad? Ilang mga Pinoy na nasa Melbourne na maaari pong maapektuhan nito at may iba po bang syudad ang nasa ilalim pa rin ng lockdown? Tama yun sa Kraki, there are about 70,000 Filipinos and katulad nga ng as of this time, to you right now, wala pa hong report na merong Filipinong infected doon ho sa mga towns na affected sa surrounding Melbourne areas at saka some border areas po ng state of Victoria. So, ang gusto ko lang masabi is that the New South Wales is closing the border to Victoria. So ito pong New South Wales ay nagsara din ng border sa Victoria at saka ang South Australia. So meron hong parang restriction ng movement ang mga based dun ho sa report ng ating Philippine Consulate sa Marin. Average lang po yung affected na mga communities doon. There are basically several towns in Greater Melbourne ang affected po dito sa bagong lockdown na 6 po, effective 8 July. So, in other words, ni-reinstate po ng Victoria ang home restrictions. So, at the same time, meron din pong mga dineploy mga tools of the Australian Defence Force to support the police authorities doon po sa pagmamonitor nitong lockdown. So ang during this week lockdown, residents ay only to be leaving home for 4 reasons. Parang katulad din po ito ng situation na nangyayari sa Pilipinas, and that means you will just be going out to shop for essential items such as food, to work or study, to exercise, or to administer care. So kailangan po ng permission every time you have to do some other activities. Yan po ang pinaka-test na update na pwede kong sabihin sa inyo. Ngayon po, if you will recall, may na-complete na po kaming mga around 7 sweeper flights. So ang maapektuhan po dito, yung mga ibang Pilipino na stranded pa rin, na gustong umuwi sa Pilipinas, pero hindi po sila makaka-uwi, lalo na kung galing sila sa Victoria. Because of this present lockdown. But my understanding is that there is one scheduled flight of Philippine Airlines that will be departing Sydney on July 25. So ina-expect po natin na meron pa rin namang mga Pilipinong who are able to return to the Philippines coming from other parts of Australia. Opo, Ambassador, magandang balita po. At least wala pong Pilipino na naapektuhan, na nagkaroon ng sakit na COVID-19 sa Australia. Pero kumusta po yung magiging koordinasyon nung
mga taga-Victoria na gusto pong umuwi ng Pilipinas, paano niyo po sila tutulungan? Kasi alam po nga natin na talagang hindi sila pwedeng lumampas or naka-lockdown sila. Mga ano po yung timeline na pwedeng ibigay sa kanila ng pamahalaan ng Australia at paano niyo po i-coordinate sa kanila yung tulong na ibibigay ng pamahalaan? Mr. Trafi, I think ang isang pinakamagandang blessing na nangyari dito, if you will recall, noong December 15, dumating po ang ating landing team sapagkat binuksan po natin ang ating Philippine Consulate General sa Melbourne. Although I must clarify that it's still a soft opening, hindi pa po yung formal opening, pero meron na po tayong 4-member team ng Philippine Consulate General sa Melbourne. At ito pong ating konsulado ay in close coordination with the state authorities and even with the Filipino community organizations. In fact, as I speak today, ito pong ating acting head of post doon na si Mr. Anton Mandap ay nakikipag-ugnayan do sa mga communities and they're ready to extend assistance. On our part naman dito po sa embassy, yun pong makakakuha ng exemption o makaka-travel papunta sa Canberra ay sinusuportahan ho namin sila for their other consular needs for the moment. Hindi ko po kayo mabigyan ng timeline kung hanggang kailan itong ang nalalaman po namin for the moment is that the lockdown will be within the confines of 6 weeks and we will see depende po yan sa magiging result nung shall we say lockdown na ito kung bababa po yung numbers ng infected or infections ng COVID. Ambassador, ano naman po ang lagay na ekonomiya sa Australia? May mga OFWs po ba na naapektuhan at yung kanila po, kumusta po yung kanilang mga trabaho sa Australia at kung may naapektuhan, ano po yung agarang tulong na ibinibigay ng ating embahada at siyempre ng ating pamahalaan sa kanila? Unahin ko po muna yung program sa Carvalho. As of today, about 700 beneficiaries po ang lamang dito sa Dole Aknap na nakasituloy nagtatrabaho dito sa Australia. And then yun pong ating mga na-stranded na seafarers ay nakauwi na po itong mga ito at maaaring sa ngayon ay nakabalik na sila sa kanilang mga probinsya dyan sa Pilipinas. Ang maganda rin pong balita is notwithstanding this COVID situation we are in, nakakatanggap na din po ang ating Philippine Overseas Labor Office ng mga job orders. In other words, ang ibig sabihin po ng job orders ay nagkakaroon na ulit ng interest para kumuha ng mga manggagawa galing sa Pilipinas at ito po ay falling into 4 sectors at ang mga sectors na po ito ay related to yung mga autos, mga welders, mga at yun din po sa agriculture like in cattle farming and in pig farming. So, ina-expect po namin na sooner or later, hopefully before the year is over, na mareresume po ulit itong mga workers na magtatrabaho dito sa Australia. Doon po naman sa mga tanong na ano ho ang tulong na ginagawa ng embahada para sa ating mga overseas Filipinos. Number one, alam po ninyo, magmula nung nagkaroon ng COVID, ay ginamit po namin dito yung Optus Way, yung Team A, Team B. So ang embassy po sa Canberra ay hindi talaga nagsara at sinusuportahan po namin yung mga consulates general natin na kailangan nilang mag-work from home because as you probably know, the New South Wales and where Sydney is located, and we have the highest number of Filipinos, about 120,000 of them. At ito rin pong the state of Victoria, ang capital po ay Melbourne where we have 70,000, ay kinakailangan po nilang mag-work from home sapagkat mas malaki po ang infections ng COVID doon compared po dito sa amin sa Canberra. So yung pong mga consular services na pwede namin gawin dito sa Canberra, kami po ang sumasalo dun sa mga hindi na po, pinupunan po namin yung mga spillover na nangyayari sa Sydney at sa Melbourne.
And then of course, yun hong information sa mga sweeper flights at saka yun rin pong pagbibigay ng advice sa kanila sa mga available resources ng host country. If I would just like to also, kung pwede rin kong i-mention, alam niyo po nung January to June, natapat po na ang ating embahada dito sa Canberra ay ang country chair ng ASEAN Canberra Committee. So, ni-request ko po yung iba kong mga ASEAN ambassadors if we could make a joint representation to assist the international students because we have about 150,000 students coming from ASEAN. And so we wrote letters to about 40 universities here and even to the state ministers of education. At naging maganda po naman yung outcome sapagkat marami na po tayong natanggap na assurances from these institutions and from the state ministers about the relief packages and the support that they're giving to the students, which included about 17,000 students coming from the Philippines. Kunin ko na lang po yung inyong mensahe sa ating Filipino community sa Australia. Siyempre, particular na po sa ating mga OFWs, Ambassador. Alam niyo po, I think ang importante lang natin is continue to keep following the guidelines at importante po talaga po yung itong social distancing measures, the need to wear face masks, and of course, hindi ho tayo dapat mawala ng pag-asa because these too will pass. Talaga hong it's a crisis we've never had any experience before. But if we all anchor our cooperation, not just between and among us in societies, but also between and among us countries, the bilateral and regional cooperation, I think we will be able to manage and overcome this crisis. So we just want to say maraming salamat din po sa inyo, Secretary Martin at sa inyong Yusek Rocky. Ito pong programa ninyo ay malaking tulong kasi nakikita ko po na marami din palang talagang nagmo-monitor sa developments natin on this particular crisis. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Maria Helen Dela Vega. Salamat po. Stay safe po.